Ang mga barko ng China Coast Guard o CCG ay nagpaputok ng mga water cannon sa mga barko ng Philippine Coast Guard o PCG na nag-escort sa mga bangka na nagsasagawa ng mga misyon na mag-supply sa BRP Sierra Madre malapit sa Ayungin Shoal noong nakaraang August 5, 2023. Ang pagtutunggalian ay ang pinakabagong pag-usbong ng tensyon sa West Philippine Sea kung saan ginagamit ng China ang kanilang Coast Guard na nasa ilalim ng Central Military Commission na pinamumunuan ni Pangulong Xi Jinping. Kinundina ng Pilipinas kahapon ang pag-atake ng water cannon at idiniin na ang lugar ay bahagi ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng bansa. Sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza na ang DFA ay lubos na may kamalayan sa insidenteng iniulat at nakikiisa sa mga pangamba ng Armed Forces of the Philippines o AFP at ng PCG sa kanilang mga pahayag na kinukundina ang mga pinakahuling aksyon ng China. Ang DFA ay naghain ng maraming diplomatic protests ukol sa mga madalas na pagpapakita ng pagsalakay ng China sa mga nakaraang taon. The Ayungin Shoal is a low tide elevation that is part of the Philippines' exclusive economic zone and continental shelf pursuant to the 1982's UNCLOS and as affirmed by the 2016 Arbitral Award. The Philippines exercises sovereign rights and jurisdiction over Ayungin Shoal, sabi ni Daza sa isang text message sa mga reporters. Kinundina ng PCG ang aligasyon ng mapanganib na mga galaw at agresyon ng CCG sa isang pahayag na inilabas kahapon ng tagapagsalita ng PCG West Philippine Sea na si Commodore J. Tariela na humihiling sa CCG na disiplinahin ang kanilang mga puwersa sa WPS at ipakita ang respeto sa soberanyang karapatan ng Pilipinas sa lugar. The PCG calls on the China Coast Guard to restrain its forces, respect the sovereign rights of the Philippines and its exclusive economic zone and continental shelf, refrain from hampering freedom of navigation, and take appropriate actions against the individuals involved in this unlawful incident, sabi ni Tariela. Nagbigay si Territorial ng mga larawang iniulat na nagpapakita ng mga barkong Chinese at CCG 5303 na nagpapaputok ng kanilang mga water cannon sa magkabilang bahagi ng BRP Malabrigo ng PCG. Humigit kumulang 7 nautical mile hilaga silangan ng Ayungin Shoal na kilala rin bilang Second Thomas Shoal. Walang naitalang sugat mula sa mga tauhan ng PCG o mula sa mga bangka na ine-escort. Ang mga vessels ng PCG ay nag-escort sa mga indigenous boats na inarkila ng AFP upang maghatid ng tubig, krudo at iba pang mga supplies sa military troops na nasa BRP Sierra Madre na naglilingkod bilang kanilang outpost sa WPS. The Armed Forces of the Philippines strongly condemns and expresses grave concern over the China Coast Guard's excessive and unlawful actions against Philippine vessels near Ayungin Shoal, ang sinabi ng AFP sa kanilang inilabas na pahayag. Ang insidente ay nagdulot na ang isa sa dalawang chartered boats ay hindi makapagbaba ng kagamitan na kailangan ng mga kasundaluhan na nakatalaga sa Sierra Madre. Because of the CCG's dangerous maneuvers, the second supply boat was not able to unload the supplies and could not complete the RORE or rotation and reprovising mission, sabi ng AFP. We call on the China Coast Guard to act with prudence and be responsible in their actions to prevent miscalculations and accidents that will endanger people's lives. Hiling ng AFP. Sabi ni Tariela na ang mga aksyon na ito na ipinapakita ng CCG not only disregarded the safety of the PCG crew and the supply boats but also violated international law, including the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS, the 1972 Convention on the International Regulation for Preventing Collisions at Sea or COLREX, and the 2016 Arbitral Award. We ask that China Coast Guard, as an organization with the responsibility to observe state obligations under UNCLOS, COLREX, and other relevant instruments of international maritime safety and security, to cease all illegal activities within the maritime zones of the Philippines. Dagdag niya. Sa Beijing, sinabi ng spokesperson ng China Coast Guard na si Jian Yu, 2 repair ships and 2 Coast Guard ships from the Philippines illegally broke into the waters in China's Nansha Islands.
Beijing implemented necessary controls in accordance with the law and stopped Philippine ships carrying illegal building materials. Dagdag niya. Ito ay hindi ang unang pagkakataon ng mga barko ng CCG umano'y nagtatangkang pigilan ang mga barko ng PCG na maaabot ang Ayungin Shoal kung saan noong 1999 ay nautas ang BRP Sierra Madre. Kaalam, tulad ng pinangako, para matanggap ang 20,000 free ebooks na makatulong sa iyo, check ang link sa description comment section ng video ito para mag-join sa ating exclusive Facebook group. Itong June 30 lamang iniulat na ang mga barko ng CCG ay nagpakita ng kanilang agresibong kilos habang sinusubukang pigilan ng dalawang barko ng PCG, ang Malabrigo at ang BRP Malapascua, na nag-escort sa isang bangka na naglalakbay para mag-supply sa Pampok. Kamakailan lang inanunsyo na ang Pilipinas ay magdaraos ng mga Joint Sea Patrol kasama ang Amerika na maaaring maganap bago matapos ang taon. Bagamat wala naman itong inaangking teritoryo sa West Philippine Sea, madalas itong kumontra sa agresibong kilos ng China at nagpadala ng kanilang mga warships at fighter jets panlaban sa mga patrol at military exercises kasama ang mga regional allies upang itaguyod ang freedom of navigation and overflight ay tinuturing nila ang mga pambansang interes ng Amerika. Binabala ng China ang Amerika na huwag nang makialam sa tinatawag nitong isang purely Asian dispute na nagbabala ng hindi tiyak na mga kapinsalaan. Bukod dito, kwenestyon ng Beijing ang kamakailang kasunduang pinasok ng Pilipinas at Amerika na matagal ng mga kasunduan na kalyado na nagbibigay daan sa mga American forces na magkaroon ng access sa karagdagang mga kampo ng militar ng Pilipinas sa ilalim ng isang defense agreement noong 2014. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang pag-atake ng tubig ng China ay isa na namang pagpapamalas ng kanilang lakas laban sa karapatan ng mga mapayapang kalapit bansa. By its actions, it shows diplomatic duplicity of preaching about amity but practicing hostile behavior, sabi ni Zubiri. Gusto naming magkaroon ng mga kaibigan, pero bakit napakahirap mong mahalin China? Dagdag pa nito. This incident reaffirms the merit of the resolution the Senate has unanimously passed. Binanggit niya, because China contemptuously ignores protests, all the more that we have to rally the world to condemn acts which have no place in a civilized order. Sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III na dapat isipin ng PCG ang mga paraan para malusutan ang CCG sa kanilang mga misyon na mag-supply, at idinagdag pa niya, they should come up with sensible plans behind closed doors. Use diplomacy and intelligent tactics, tinagdag ni Pimentel. Gayunpaman, sinabi niya na ang Mutual Defense Treaty sa Amerika ay hindi dapat isalang ng maluwag. Use our common sense, not the MDT. Sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, this kind of bullying must stop. We need to have a strong stance against the continuous harassment of the Chinese Coast Guard on our Philippine Coast Guard in our very own territory. This is the reason why the Senate adopted Resolution number 718, strongly condemning incursions like this. Your Senate is always ready to fight for and protect the country's sovereignty and sovereign rights, sabi niya. We urge the DFA to implement the courses of action stipulated in the resolution passed by the Senate to finally put an end to this harassment and bullying by China. Idinagdag pa ni Villanueva. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na sumulat ng resolusyong kinukundi ng China sa kanilang pakikialam sa WPS. The CCG has absolutely no right to block, let alone water cannon our supply vessels. They have no right to starve the Filipinos in Ayungin Shoal. Sinabi niya, China's repeated provocations are in complete violation of UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. I call on our regional neighbors and the broader international community to join the Philippines in condemning this dangerous behavior. I hope our country can start joint patrols with other claimant countries in the SCS, such as Vietnam, Malaysia, Indonesia, and Brunei. We need to work together to stop China's aggressive actions, sabi ni Hontiveros. Idinagdag pa niya na sana'y nagsimula na ang DFA sa mga hakbang na maihatid ang walang katapusang pakikialam ng China sa iba't ibang internasyonal na pagtitipon, at ang kamakailang inilabas na Senate Resolution 718 na may kanyang tumpak na mga rekomendasyon ay nasa kanilang kamay. Sinabi ni Senator J.V. Ejercito, it is clear that the government of the People's Republic of China is deliberately ignoring the 2016 arbitral ruling that dismissed their baseless 9-line claim. At the same time, they are playing deaf to our diplomatic protests and warning from our allies.
Tungkol sa mga pangyayaring ito, sinabi ni Ejercito ay urge the national government to heed the Senate's recent resolution on China's aggression and take decisive measures to safeguard our territorial integrity. These measures will require us to expedite the modernization of the armed forces of the Philippines and strengthen our defense cooperation program and pacts with our allies. It would do well for China to remind its subject to respect the sovereign rights of the Philippines and the internationally recognized right of freedom of navigation, sabi niya. Sinabi ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. na ang Chinese ambassador ay dapat magbigay ng paliwanag at hindi dapat itong umiwas sa responsibilidad na itaguyod ang pagpapanatili ng mga relasyong diplomatiko lalo na't may muling pag-aalintana sa autonomy at sovereignty ng Pilipinas. It would do well for China to remind its subject to respect the sovereign rights of the Philippines and the internationally recognized right of freedom of navigation, sabi niya. Kaalam, anong masasabi mo sa ating nakakamanghang topic ngayon? Anong masasabi mo sa mga ginagawa ng China? Antayin kong sagot mo sa comment section. Huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos. Siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong Kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning, but no end.